Eto si Pedro at si Juan. Parehas ng edad, lumaki sa parehong lugar, nakapagtapos sa iisang school, at halos walang pinagkaiba ang nangyayari sa buhay nila habang sila ay lumalaki. Pero si Pedro ay struggled financially. Siya ay nagtatrabaho para may pambayad ng bills at minsan ay kinakapos pa. Habang si Juan ay financially independent at ine-enjoy ang buhay. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawa at bakit mas maginhawa ang buhay ni Juan kaysa kay Pedro? In this video, ituturo ko sa iyo ang 10 characteristics na nagpayaman kay Juan na hindi ginagawa ni Pedro. Siguraduhin mapanood mo ang number 10 dahil yon ang pinakamahalaga. Kung handa ka na, let's go! Number 1. Ang mayaman ay mahilig magbasa ng libro, habang ang mahirap ay mahilig manood ng TV. Kung tatanungin kita, ilang oras kang nakababad sa TV at kailan ang huling beses na nakapagbasa ka ng libro? Kung susuriin mong mabuti, ang mga pinakamayaman sa buong mundo ay may iisang habit, ang pagbabasa ng libro. Tulad ni Warren Buffett na nagbabasa 5 to 6 hours a day. Si Bill Gates naman ay nagbabasa ng 50 books a year or 1 book per week. Habang si Mark Zuckerberg naman ay tinatapos ang isang buong libro every other week. Pero bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa? May dalawang klase kasi ng pagkatuto. Number 1 is learning from your own experience. Ang problema, it is costly and painful. Dahil dadaan ka sa madaming trial and error, mapapagastos ka ng malaki at madami kang failures na madadaanan. At ang pinakamasaklap sa lahat ay ang panahon na iginugol mo dahil ang oras ay hindi mo na maibabalik pa. Number 2, learning from other people's experience. This is the best way to learn dahil imbes na pagdaanan mo pa ang mga pagkakamali ng mga taong narating na ang gusto mong marating, ito ay pwede mo nang iwasan through learning from their own mistakes sa pamamagitan ng pagbabasa ng libro. Number 2, ang mayayaman ay binabayaran muna ang sarili habang ang mahihirap ay inuuna ang mga luho. Sa tuwing sumasahod ang mga mahihirap ay bumibili agad sila ng bagong sapatos, bagong damit, bagong gadget at inuubos agad ito sa mga gala. Pero kinabukasan ay problemado sila dahil wala na naman silang pera. Habang ang mayayaman kapag kumita ay binabayaran muna ang sarili. Once nakapagtabi at invest na sila ng at least 10% para sa kanilang future, ay komportable na silang gumastos sa ibang bagay. Number 3, ang mayaman ay binabayaran base sa resulta, habang ang mahirap ay binabayaran base sa oras na iginugol nila sa trabaho. Let's say nagtatrabaho ka bilang crew sa isang fast food chain. Kahit pa ikaw ang pinakamasipag na crew sa buong mundo, ang babayaran lang ng company sa iyo ay ang oras mo, habang ang binabayaran sa mga mayayaman ay ang resulta. Imagine, ang mga highest paid athletes katulad ni Manny Pacquiao. Si Manny ay dumaan sa maraming oras ng training, dinisiplina ang sarili sa workout at pagkain, at nag-aral ng iba't ibang klaseng teknik. Pero ang mga companies ay walang pakialam sa kung ano ang pinagdaanan ni Manny Pacquiao. Ang binabayaran nila dito ay ang resulta o yung mga achievements na natanggap niya. Tulad ng pagiging unang boksingero na nanalo ng 12 major world titles sa 8 magkakaibang weight division. Number 4, ang mayaman ay inaako ang responsibilidad sa kanilang mga pagkakamali, habang ang mahirap ay sinisisi ito sa iba. Para sa mahirap, ang kalagayan ng buhay nila ngayon ay hindi maganda dahil sa pangit na pangangalakad ng gobyerno, dahil sa ekonomiya, dahil sa kanilang boss, dahil sa kanilang trabaho, dahil sa kanilang magulang, dahil sa kanilang mga business partner. Lagi na lang kasalanan ng iba, habang ang mayaman ay inaako ang responsibilidad. Ang mga nangyayari sa buhay nila ngayon ay bunga ng kanilang mga desisyon. Dahil kung di mo aakuin ang isang bagay, ay hindi ka rin gagawa ng paraan para ito ay baguhin. Kaya paulit-ulit na lang ang resulta na matatanggap mo dahil walang pagbabago sa iyong sarili. Number 5, ang mayaman ay nakabase ang desisyon sa long-term rewards.
habang ang mahirap ay nakabase sa instant gratification. Ang mentality ng mahirap ay gumastos ng gumastos dahil kikitain ko naman ito ulit. At kaya nga ako nagtatrabaho ay para ma-enjoy ang buhay. Kaya ang pera ay napupunta lang madalas sa luho, habang ang mayaman ay sinasakripisyo ang mga luho para sa mas malaking reward sa hinaharap. Nakafocus sila sa kung paano mapalaki at tuloy-tuloy na pumasok ang income para pagdating ng panahon ay hindi na nila pa kailangan pang magtrabaho. By the way, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe dahil nag-a-upload ako ng mga videos na makakatulong na mabago ang mindset mo. Videos patungkol sa financial literacy, personal development, book summaries at marami pang iba na siguradong kapupulutan mo ng aral. Okay? Let's go! Number 6. Ang mayaman ay nakafocus sa pag-i-invest habang ang mahirap ay nakafocus sa pagtitipid. Kesa umiinom ka ng Starbucks sa umaga, mag 3-in-1 ka na lang. Kesa sumakay ka ng first class, mag-economy ka na lang. Yan ang financial advice na sinusunod ng mahirap. Hindi masama ang magtipid. Pero kung gusto mo talaga ng financial freedom, ay kailangan mong matutunan ang mag-invest. Dahil kahit sabihin mo na nakatipid ka ng 100 pesos sa kape, ang 100 ay 100 lang. Hindi mo ito ikayayaman. Wala kang ang problema sa pagtitipid pero may problema ka naman sa iyong kinikita. Di tulad sa mayaman, sila ay nag-i-invest para mapalago ang kanilang income. Para hindi na sila magtrabaho pa para sa pera. Ang pera na ang magtatrabaho para sa kanila. Ang sabi nga ni Robert Kiyosaki, don't work for money, make it work for you. Number 7. Ang mayaman ay patuloy na nagdadagdag ng kaalaman. Habang ang mahirap, iniisip nila na alam nila ang lahat. Mahilig silang magbigay ng opinyon tungkol sa economy, politics, sports, business, at pati sa buhay ng ibang tao na para bang alam na nila ang lahat. Habang ang mayaman ay willing na matuto. Sila ay nagtatanong at willing na makinig. Dahil kahit isang bagong idea lang ang matutunan nila sa libro at sa seminar, ito ay malaking bagay na para sa kanila. Sabi nga sa quote, the more you learn, the more you earn. Number 8. Ang mayaman ay naniniwala na ang kahirapan ang ugat ng kasamaan, habang ang mahirap ay naniniwala na ang pera ang ugat ng kasamaan. Maaaring narinig mo na ang kasabihang, money is the root of all evil. Yan ang pinapaniwalaan ng mahirap. Pero sa mayaman, ang kawalan ng pera ang ugat ng kasamaan. Tignan mo ang lugar ng mahihirap. Doon ay may mataas na crime rate. Don't get me wrong. Hindi ko sinasabi na masama ang mahihirap at mabuti ang mayayaman. Dahil sa totoo lang, ang pera ay neutral. Ang nagagawa ng pera ay nakadepende sa taong humahawak nito. Ang gusto ko lang i-point out na mas maraming problema ang lumalabas dahil sa kawalan ng pera. Number 9. Ang mayaman ay may action mentality, habang ang mahirap ay merong lottery mentality. Ang mahirap ay naniniwala na ang tanging paraan para yumaman ay ang tumaya ng loto. Inaasa nila ang kanilang kinabukasan sa pagtaya rito, kahit na ang tsansang manalo ay maliit lang. Habang ang mayaman ay may action mentality. Hindi nila inaasa ang kanilang buhay sa swerte. Ang alam nila na ang swerte ay pinaghihirapan. Ito ay nakadepende sa oras at effort na kanilang ibinibigay. Kung ano man ang nangyayari sa buhay nila ngayon, ayon ay base sa mga actions na kanilang in-apply. Number 10. Ang mayaman ay may malinaw na vision sa kung ano ang gusto nilang maabot sa buhay. Habang ang mahirap ay nalilito sa kung ano ang gusto nila. Ano ba ang ginagawa mo sa iyong free time? Kadalasan kasi paggising sa umaga ay nagbababad na agad ang karamihan sa entertainment. Nanonood ng series sa Netflix, naglalaro ng video games, at kung ano-ano pa na maglilibang sa kanila para lang palipasin ang araw. Habang ang mayaman ay maagang gumigising dahil meron silang malinaw na purpose sa buhay. Sila ay naglalaan ng oras para sa kanilang self-improvement at kung ano-ano pa na related sa kanilang vision.
At ang ginagawa nila during their free time ay hindi nila tinatrato bilang sakripisyo. At sa totoo lang, they're addicted of making progress and getting closer to their vision every day. At yan ang 10 pinagkaiba ng mayaman sa mahirap. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang videong to, huwag mong kalimutang i-like at i-share para mas marami pa tayong matutulungan na mabago ang mindset. At huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel and hit the notification bell para kapag may bago tayong videos, manonotify ka kaagad.